Magandang gabi mga idol. Yan. Ouch. Ouch, ouch, ouch. Magandang gabi sa ating lahat. Kain po tayo. Ulam natin. Yan. Kamote. Saka isda. Paksiw na isda. Hinuli namin kahapon mga idol. Tapos eto. Kamote, talbos, saka kamatis. Kain po. Yan, nakataas na yung isang ano natin, paan natin. Kain. Sarap. Sarap. Yeah, magandang gabi po. Kain po tayo. Sarap ng paksiw. Sariwa kasi yung isda mga idol. Sariwa. Yan, kain tayo. Oh, sarap. Dapat pang almusal lang to eh. Talbos ng kamote. Saka kamatis. No. Sarap. Kain po. Yan, sibay tapyas. Gutom. Yan. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa atin mga idol, pa-subscribe naman po. Ang dami kasi na natin. Ano na, 14k na. 14,000 na subscribers. So, dumadami tayo. Mas sumasaya mga idol. Mas sumasarap yung kainan, you know. Nagkakami lang tayo. Sarap. Panalo. Isda. Yum. Lipat tayo ng pwesto yung kita tayo ng mas maliwanag. Konting lipat lang. Yan. Yan na. Yan na naman ako. Nako. Sumasarap talaga yung kain pag mga ganitong ulam. Wala tayong pakialam kung lechon, ano pa, mga sinigang, kung ano pang masasarap na luto yung ulam nila mga idol. Basta tayo, talbos lang ng kamote. Ayos na yun. Talbos ng kamote, pinakaluan, merong kamatis, ba? Ayos sa alright na yun mga idol.
Meron tayong ulam na ano to? Isda. Galing sa pinagpagura natin kahapon mga idol. Yan, pwede nyong tignan yung latest upload natin. Nako, ang sarap ng kain namin kahapon mga idol. Doon sa ilog. Nako, sarap. Yan, sarap. Huwag tayong magmadali kasi marami na akong karanasan sa tinik mga idol. Ang hirap. Yung maluha-luha kang ano, natinikan. Ayoko yung ganun. So, kain lang tayo. Yun. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, pa-subscribe naman. Baka naman. Lalo na sa mga ano natin dyan, kababayan natin, mga kapwa natin Ilocano. Kain po. Kang. Pamamatay din na po itang. Na? Pamamatay din na po eh. Kita? Kansi daw po eh. Vlog na kami na eh. Ay. Oh, inutusan ko pa si Tang na dalhin dito yung pagkain. Dalhin mo dito yung pwedeng makain ta. Inapagagay. Kita, kompormed ta. Wala makilagay. Kita. Ay. Ayun. May mga nag-comment na. Pasensya na po. Ngayon lang nagpakita. Ayun. Medina Revelin. Okay. Filipino ka. Opo. Pilipinong-Pilipino po. Ilocano. Hi, kumusta? Okay lang po. Ma'am Yolanda Reasonable. Kawawa naman. Hindi pa kawawa. Masarap nga eh. Trip ni Robert, Sanggad Dikit. Sige pa. Sir, trip ni Robert. Philippines ka po, taga Pilipinas. Bata ako eh. Sige, nod ka lang. Maingit ka sa pagkain ko. Char, hindi naman masarap yung pagkain ko, hindi naman kinakaingitan. James De Javier. Hey, tatay la. Tatay? Huwag ganun. Sabi naman. Hi, idol. Hi po. James Fan 123. Shoutout po kay Ma'am Yolanda Reasonable. Hi, Ma'am Medina Revelin. Yan. Taga saan ka po? Sabi ni Sir James De Javier. Taga Cagayan po. Yan. Pasensya na ngayon lang nagpakita yung mga... Kanina pa pala ata tayo. Dapat pala may po kasi mas matanda. Meron na ulit na nanonood. Yan, kain pa tayo. Yan. May kanin ulit ako dito, ang dami. Awan si Tanta? Awan si Tantan? Sida. Tudmuti amin taan, naging si Tantan. Nagmukbang na ko na yung... Yan. Ubusin ko na lahat ng pwedeng makain dito sa bahay mga idol. Kahit delata. Kaso wala. Ay, karetahan dyan. Saging yung binigay. Apa man siya tajayay? Oo, ito na awa. Apa kajila mo sa akin katakuan? Delatan awain. Ay. Meron na ulit. Nagtatay. Saging. Pero, masarap ito mga idol, saging, sa totoo lang. Hindi tayo maarte yan. Taga-probinsya tayo, hindi tayo maarte sa mga ulam-ulam. Oo, ulam. Pelas ka to na. Yan na. Apa yung
Hala. Teka nga lang, panasan kayong... Diyos mio, Marimar. Ayan. Wala nang laman yung dilat. Bahala na kung may nanonood o wala. So, ito yung saging mga idol. Sarap. Saging lang yun mga idol ah. Hiniram ko lang cellphone ni mama. Hi Ma'am Medina Revelin, magandang gabi sa'yo. Kahit tayo. So yung ulam natin, yan, preska tuna. Wala na daw yung talbos ng kamote. Wala na daw yung... Ano pa yun? Kamatis? Awan, di kamatis sintang? Wala na din yung kamatis. So preska tuna yung ulam natin. Hindi naman tayo marte. Yan. Oh! Sarap. Baka maubos itong kanin dito mga idol. Oh. Ang dami po. Pangalawang pinggan ko na to. Pag naubos ko to alam nyo na. Yan. Wow. Pa-share nyo yung video natin mga idol para masaya tayo. Kay Boss Vlog, shout out sa'yo Boss Vlog. Magandang gabi. Ko. Masama yung nagsasayang ng kanin yun, pinupulot ko. I-like na yun. Salamat po. Share nyo na yung video natin kasi sarap. Ako. Kakanin na naman ako. Magdadagdag na naman ako. Ito yung fresh tuna. Yan. Punasan na natin para mapunta lahat sa pinggan natin. Yan. Sarap nito eh. Yan. Linisin muna natin yung isang pinggan bago ubusin yung pinggan natin. Nasa pinggan. Wala na. Okay tayo. Hi Sir Francisco Adobas. Dumadami yung viewers natin Feeling ko may ulam pa dun eh. Yun. Nahanap natin yung kamote mga idol. Umalis si tatay. Grabe naman yung tatay na yan. Umalis. Kamote saka kamatis.
Tapos may mga sibuyas pa oh. Tapos sibuyas pa ulit oh. Kamatis. Tabi muna natin. Yan. Sibuyas to mga idol. Baka yun yung maniwata, sibuyas. Kamatis. Tinong tatay. Kamote. Ay nako. Kamatis. Ay nako. Taas natin yung isang paa. Tabi natin yung kutsara. Kamay lang. Kanin. Kanin. Oh. Sibuyas. Harap. Oh. Ano yan? Kamote. Sarap. May suka na, may sili na, may kalamansi. Nako. Parang di tayo nabubusog mga idol. May nag-like po. Salamat po. Nako. Bakal. Busang kanin. Nako. Kasi na mga idol, natutumba. Madulas yung ano, pesto. Yan ang signal. Sensya na mga idol, mahirap yung signal dito sa amin. Ako naman. Kabusog naman yung inulam natin. Preska tuna. Saka saging. Kain pa ulit tayo. Saging ulit. May buto. Dapat walang buto yung ganitong saging eh. Sarap. Tako talaga. Ito lang yung natira sa kanin mga idol oh. Tapos yung ulam. Ito lang. Ako. Tapos yung saging, ito lang. Ligpit ko lang to saglit mga idol ah. Yan, babalikan ko kayo saglit lang. Ligpit ko lang to. Oh.
Op, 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 op. Yun. Ay. May nala ko mga idol. May magmamagic pala tayo. Magic. Magic, magic. Magic live tayo. Saglit. Magic. Yan. Share nyo na. Magmamagic tayo. Yan. Magmamagic tayo mga idol. Magic. Bote ng gin. Bote ng gin to mga idol ah. Bote ng gin. Magic tayo ah. Pinanood ba? Ay siyam. Sundan nyo. Kasi mag-magic tayo gamit tong bote. Marami akong papakita sa inyo. So, yan. End muna natin to. And